to Juvie's Kitchen. We are entering Terra Nova Royal 3. Okay. So, shout out to Maam Norie. Ayan po na guys. Ayan. Okay. So, dito rin. So, pasok na 3A. So, guys. Ayan po mga guys. Ayan. So, dahan-dahan lang tayo. Ayan, tingnan nyo po. Oh. Instagrammable talaga. Ayan. Ayan po. Oh. Mga guys, ang ganda po. Ayan po. Ayan. Okay. So, dito po tayo. Shout out to all the officers here in Terra Nova Royal. Ayan sila. Okay. Ganda pagkagawa nila. Oh, ayan. Ito parang ano to, no? Rose o gumamela. Ganda na. Oo nga, na. Ganda na. Ganda mag-ukit-ukit. Yung ano, ito pa. Ayan po mga guys. Ganda parang ano siya, rose or playground. Mga ginawa nila sa mga halaman. Ganda.